Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, ang inyong lingkod, Lady L. Sobrang na-excite ako kasi mag-unbox ako ng nabili ko sa online na Ringlight, tapos na may kasamang tripod. Lady L! Yay! Dumating na siya! Mamaya din ituturo ko sa inyo kung paano i-assemble yung Ringlight sa tripod. So mga besh, unan natin i-open yung tripod. Sobrang haba niya, yan. Open na natin. Oh my God! Woo! Tcharan! Ayan siya. Woo! So, sabi, kailangan mo tong i-adjust. Ayan. Papaluwagan mo muna siya. Tapos, kapag naano mo na, hilahin mo siyang pag ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, kung okay na para sa'yo yung ganyan, kung ganyan nakalaki yung pagkabuka niya, i-adjust mo ulit siya. Para ilalak mo siya, para hindi siya magganyan-ganyan. Ilalak mo siya dyan. Ayan. Tapos, kung gusto mo naman siyang i-adjust, para mapahaba pa siya, ito naman yung i-a-adjust natin. Ito pala. Ayan. Yun. Tapos ayan. Oops. Sorry. Ayan. Then, ibabalik lang i-adjust ulit natin siya para malak. Kung okay na yung, kung ganyan nakahaba yung gusto natin, ilalak na natin siya para hindi siya bumalik sa baba. Ito din, pwede mo siyang i-adjust. Ayan. Ayan. Ang haba! Yan. Tapos, di ko mapakita lahat kasi sobrang haba. Baba natin. Ayan. Yung pinakadulo ng tripod, meron ditong parang takip na nilagay. Eto, tatanggalin mo siya para ilagay dyan mamaya yung ring light. Next naman nating i-unbox ito. Ito yung laman niya. Ito na yung pinaka-ring light niya. Tapos meron siyang kasamang yung phone holder. Tapos yung papanglagay natin dito mamaya. So, yung unang step, yung eto, ipapasok mo siya dito. 'Di ba? After mong tanggalin yung takip, lalagay mo siya dito. Papaikutin mo lang. Oops. Ayun guys, nakabit na siya. Tapos, yung next naman nating ilalagay is eto. Ito yung sa phone stick. Nabibend siya ganyan. Pwede mo siyang i-bend. Ito yung pinaka phone holder niya. Tatanggalin mo muna siya dito. Eto. Ayan. Tapos, yung eto, ipapasok mo siya dito with force. After mo siyang maganto,
yung eto, ipapasok mo ulit siya dito. Gaganyanin mo para malak siya dito. Ayan, after niya. Next, yung eto niya, ganyan, para maikot-ikot mo yung phone mo, eto yun. Yung eto, yung dito, ilalagay mo siya dito. Yan. Tapos yung eto, ilalagay mo lang siya dito. Eto, papaluwagan mo muna siya. Then, lalagay mo to dito. After mong malagay, i-adjust mo na naman ulit. Yan, kapag na-lock mo na, okay na yan. Tapos dito mo ilalagay yung phone mo. Ayan. Ayan. Tapos, after nyan, isasaksak muna natin. Naka-USB type siya. Pwede nyo kunin yung mga nasa charger na na-adapter. Saksak na natin. So, after mo siyang isaksak, o-open yung, iilaw yung on and off niya. Then, ibig sabihin nun, gumagana yung ring light nyo. Ganon yun. Then, yung nabili ko din pala, meron siyang adjacent, meron siyang negative sign, tsaka positive sign kung gusto nyo bawasan or pahinaan yung lighting niyo. Ayan. So, guys, meron siyang 3 different color. Ayan, yung white, tapos yung pinag-combine na yellow tsaka white, parang yung pinaka-warm color na tinatawag nila. Then, ayan yung pinaka-yellow. Pwede mo siyang i-adjust hanggang 10 times. Tapos, pwede mo din siyang bawasan ng hanggang ayan. Yan. So guys, that's it for today. Sana may natutunan kayo. Kaya naman, i-like, mag-comment, subscribe, and click the notification below para maging updated kayo sa susunod kong video. Ako nga po pala ulit ang inyong lingkod, Lady